Sa nakaraang episode ay nakita natin ang pagpatay ni Lasheng kay Lian Lu gamit ang psychic energy nito. Pero habang ginagawa niya ang plano na ito ay nararamdaman niya ang aura ng martial saint sa loob ng katawan ni Lian Lu. Kaya matapos niyang mapatay si Lian Lu ay agad siyang tumakbo papunta sa Chen family upang samahan si Suzo sa pagtitipo ng pamilya nito. Sa ngayon ang plano ng ating bida ay gamitin ang party na ito upang gumawa ng malaking gulo ito rin ang magiging dahilan niya kung sakaling pagbintangan man siya ng Marshall Saint na siya ang pumatay sa asawa nito. Sinimula ni Lasheng ang paggawa ng gulo sa pamamagitan ng pagwasak sa sasakyan ng ikalawang young master ng Joe family, isang kilalang pamilya sa kapital ng probinsya. Hindi lang dito natapos ang plano ng ating bida dahil kahit na ang kapatid ni Suzo ay hindi rin nakatakas sa kanya. Ginamit niya ang pang-aasar nito sa kanya na dahilan para itapon sa mga pagkain ang katawan nito na siyang nakakuha ng atensyon ng lahat kahit na si Suzo ay hindi rin makapaniwala na ginawa ito ng ating bida. Alam niya na kung minsan ay may pagkabaliwang kumag na ito ngunit hindi niya inaasahan na gagawin pa rin niya ito sa kanyang kapatid. Lumabas rin ang pawis sa mukha ni Suzo dahil ang pag-aayos niya ng kanyang pangalan sa mga nagdaang taon ay nawala lamang dahil sa ginawa ni Lusheng sa mga malaking pamilya sa pagtitipon na ito. Napatigil rin siya sa kanyang pag-aalala nang marinig niya ang sigawan ng mga tao na nandito na ang young master ng Joe family sa loob ng gusali. Nang tingnan niya ang mga tao sa pintuan ay nakita niya ang young master ng Joe family na galit na galit at kasama nito ang mga tauhan ng kanilang pamilya. Agad rin na itinuro ng young master ang ating bida sa kanyang mga bantay na ito ang taong nagpahiya kanina sa kanya sa labas at ang taong nagwasak sa kanyang magandang sasakyan. Nagyabang rin siya sa ating bida dahil talagang akala nito na isa na siyang big shot dahil lang siya ang nanalo sa National Martial Arts Conference ng kanilang Dragon Nation. Kaya ngayon ay ipapakita niya dito kung ano ang kahantungan ng mga taong kakalabanin siya. Tumawa rin siya ng malakas dahil ngayon ay nandito na ang kanyang mga tauhan kaya binalaan na niya ang ating bida na maghanda ito sa kamatayan niya. Inilabas rin ng young master ang kanyang dila at naisip niya na sa oras na mapatay na niya ang ating bida ay kukunin niya ang magandang babae na kasama nito. Alam rin niya na ang dahilan kung bakit nandito si Suzu ay dahil nais kunin ng Chen family ang lahat ng pagmamayari niya. Kung hindi dahil sa plano na ito ay hindi magkakaroon ng pagkakataon ng lashing na ito na dumalo sa ganito kataas na antas ng pagtitipon sa buong buhay niya. Isang matandang babae naman ang biglang nagsalita sa likuran ng mga tao at tinawag nito ang atensyon ni Suzu. Galit na galit niyang tinanong ang anak niya kung saan niya nakuha ang bastos na kaibigan na ito. Nagtaka rin siya kung bakit hindi pa rin ito pinaalis ni Suzo kahit na malaking kaguluhan na ang nagawa nito sa kanilang pagtitipon. Kaya inutusan niya ito na paalisan na niya ang ating bida kung nais pa niyang makabalik sa kanilang Chen family. Hinawakan niya ang kamay ni Suzo at inaya niya ito na umalis na sa tabi ng ating bida. Nagsaad din siya na mamaya ay kakausapin nila ang young master ng Joe family upang humingi ng tawad sa kanya upang hindi siya madamay sa away na sinimula ng kaibigan niya. Tumawa naman ang ating bida at nagsaad siya na tama nga ang sinabi niya kanina kay Suzo na ito ang mangyayari sa party. Kaya tinanong niya si Suzo kung nagkamali ba siya sa sinabi niya kanina sa kanya. Ipinaliwanag rin niya na magmula ngayon ay magiging target na si Suzo ng kanyang pamilya at kukunin ng mga ito ang mga pinaghirapan niya sa kanyang negosyo. Agad rin niyang kinuha si Suzo sa pagkakahawak ng kanyang ina na siya namang ikinagulat ng ina niya. Ngumiti ang ating bida at sinabi niya na hindi kailangang mag-alala ni Suzo dahil ito mismo ang dahilan kung bakit siya nandito, ang protektahan siya sa mga ito upang hindi mawala ang kanyang pinaghirapan. Nainis naman si Suzo dahil nangyari lang naman ang lahat ng ito dahil sa gulo na ginawa niya. Nagagalit naman na inutusan ng matandang babae ang kanyang anak na lumapit ito sa kanya kung ayaw niyang mawala ang pagkakataon niya na makabalik sa kanilang Chen family. Gusto rin niyang putuli na ni Suzo ang koneksyon niya sa ating bida upang mapatawad niya ito. Naging seryoso si Suzo nang marinig niya ang sinabi ng kanyang ina, na pagtanto rin niya na mukhang tama nga ang sinabi kanina sa kanya ng ating bida. Nais lang ng mga ito na makuha ang kayamanan niya kaya mabuti ang mga ito sa kanya. Kaya sinabihan na niya ang kanyang ina na hindi niya maaaring sundin ang utos na ito. Mas lalong nagalit naman ang ina niya nang marinig niya ito, kaya inutusan na nito ang kanyang mga tauhan upang hulihin ang dalawang ito. Niyakap naman ng ating bida si Suzo at inilapit niya ito sa kanyang dibdib kaya namula ang mukha nito. Ipinangako rin niya sa kanya na hindi niya pagsisisihan ang desisyon niya na maniwala sa kanya. Nagsaad rin ang ating bida na oras na para bigyan niya ng leksyon ang mga kumag na ito. Agad naman na pinalibutan ng mga tauhan ng ating bida upang hindi makatakas ang mga ito sa kanila. Kaya dahil dito ay tumawa ang ibang tao dahil talagang katapusan na ng dalawang ito. Dalawang bantay naman ang sabay na umatake sa ating bida upang tapusin siya. Pero bago pa man makalapit ang mga ito ng tuluyan sa kanya ay isang malakas na aura ang nabuo sa harapan ng lahat. Dahil dito ay tumilapo ng lahat ng mga bantay sa pader dahil sa lakas ng impact nito. Hindi rin makapaniwala ang mga ito sa kanilang nasaksihan dahil sobrang lakas ng aura na tumama sa kanila. Bumagsak rin ang katawan ng isa pang bantay sa leader nila kaya napaubo na lang ang elder dahil sobrang sakit nito. Isang matandang lalaki naman ang nagsabi na isang master ang ating bida kaya nagawa niya ito sa mga bantay. Tumawa rin siya dahil hindi niya inaasahan na isang master pala ang makakalaban ng kanilang young master sa pagtitipon na ito. Ngunit nagulat naman siya nang bigla niyang maramdaman ang matinding sakit sa kanyang kamay. Nang tingnan niya kung ano ang nangyayari ay napansin niya na nasa likuran na niya ang ating bida at hawak nito ng mahigpit ang kanyang kamay. Kaya napasigaw na lang siya sa sakit dahil hindi niya inaasahan ito. Agad naman siyang sinipa ng ating bida at pinaalis na niya ito sa harapan niya. Mas lalong nasakta naman ang kapatid ni Suzo nang tumama rin ang kumag na ito sa kanyang katawan. Hindi makapaniwala ang ina ni Suzo dahil walang kahirap-hirap lang na natalo ng batang ito ang isang rank 7 na martial master, kaya nagtaka siya kung gaano kaya kalakas ang batang ito. Nagsimula na rin siyang maglakad paalis upang hindi siya makita nito. Sa ngayon ay alam na niya kung bakit malaki ang kumpiyansa nito sa labanan ng Joe family, dahil may tinataglay pala itong lakas para kalabanin sila. Isang lalaki naman ang biglang sumigaw kung may mga martial master ba ang nandito sa loob ng gusali. Sinabi rin niya na kung tutulungan sila ng mga ito, bibigyan niya ng malaking gantimpala ang mga ito sa oras na mapatay nila si Lasheng. Hindi naman nagsalita ang mga martial master na nandito sa loob ng gusali. Alam rin nila na hindi nila kayang talunin ang taong ito dahil walang kahirap-hirap lang nitong natalo ang isang rank 7 na martial master. Nagtaka naman ang lalaki nang makita niya na hindi man lang makapagsalita ang iba sa kanila dahil sa takot. Kaya napatatanong na lang siya kung ano ang nangyayari sa mga ito. Hinawakan naman ng ating bida ang kamay ni Suzo at tinanong niya ito kung ito ba ang pamilya na nais niyang maging kakampi, isang pamilya na wala man lang kakayahan na protektahan siya sa mga kalaban na mas malakas sa kanila. Pero napatigil lang lahat nang marinig nila ang boses ng isang matanda, Nagtatanong ito kung sino ang naglakas loob na gumawa ng gulo sa kanyang kaarawan. Nagulat ang lahat dahil nandito na ang kanilang family head. Hindi lamang ito ang nandito, kasama rin ang isang military general na mula sa kanilang Eastern Military District. Naging seryoso ang ibang nanunood dahil ang sundalo na kasama ng kanilang family head ay isang rank 7 na marshal master at mukhang mataas rin ang rango nito sa militar. Hindi lamang ito ang nakakamangha, nandito rin ang Vice President ng Martial Arts Association ng kanilang kapital, si Zhang Yi. Ayon sa narinig nila, nasa antas na ito ng Grandmaster kaya talagang katapusan na ito ng mayabang na batang ito. Tumawa naman ang leader ng mga bantay matapos niyang makita ang malalakas na kaibigan ng kanilang family head. Sinabihan niya ang ating bida nakatapusan na niya ngayon. Napaisip naman ang ating bida dahil pamilyar sa kanya ang maliit na matanda. Ayon sa naaalala niya, bantay ito sa kanilang martial arts competition noon, kaya hindi niya inaasahan na makikita niya ito dito. Nabahala naman si Suzo nang marinig niya kung sino ang kasama ng family head, kaya hiniling niya sa ating bida na tumakas na ito habang hindi pa alam na mga ito ang nangyayari. Sinabi rin niya na mananatili siya dito upang makipagnegosasyon para hindi na lang siya habulin ng mga ito. Alam rin niya na sa koneksyon na mayroon ang kanyang ina, tiyak na maliit na pera lang ang magagamit nila para matapos ang gulo. Ngunit hindi naman nakinig dito ang ating bida at nagpatuloy lang siya sa kanyang paglalakad. Kaya wala nang nagawa pa si Suzo kundi pigilan ito habang umiiyak. Tinanong rin niya ang ating bida kung ano ang ginagawa nito at kung bakit ayaw pa nitong umalis kahit nasa panganib na ang buhay niya. Hinawakan naman ng ating bida ang mukha ni Suzo at sinabihan niya ito na huwag mag-alala dahil nasa kontrol niya ang lahat. Ngunit mas lalong umiyak si Suzo dahil alam niyang hindi ito hahayaan ng Chen family. Tiyak niyang gagawa ng paraan ng Chen family para mawala lang ang ating bida sa mundong ito dahil kinalaban niya ang mga ito. Muli namang nagsaad ang ating bida na pagdating sa laban ay walang kakayahan ng mga ito na lumaban sa kanya. Kaya hindi niya kailangang mag-alala kahit na malakas man ang mga ito. Natatawang sinabi rin ng ating bida na siya ang tagapagligtas ni Suzo sa pagtitipon na ito. Kaya walang dahilan para madali lang siyang matalo ng mga ito. Nagsaad rin ang ating bida na ngayon palang magsisimula ang tunay na palabas ng pagtitipon. Mas lalong nagtaka si Suzo kung ano kaya ang ibig sabihin ng ating bida dito. Nagagalit namang tinanong ng family head si Lusheng kung siya ba ang gumawa ng gulo na ito sa kanyang pagtitipon. Pinagalitan rin niya ito dahil sinira nito ang pagdiriwang ng kanyang kaarawan pero hindi ito pinansin ng ating bida at sa halip ay binati niya ang vice president na kasama nito. Tinanong rin niya ito kung kamusta na siya. Nagsaad ang vice president na hindi niya inaasahan na makikita niya dito ang ating bida. Noon ay nakita niya kung paano patayin ni Lushing ang isang martial master, kaya naaalala pa rin niya ang pagkamatay ni Lian GB. Kaya hindi mahirap na matandaan ang talentadong batang ito. Hiniling rin niya sa family head na huwag na niyang parusahan ang ating bida alang-alang sa kanya. Hindi naman dito pumayag ang family head dahil ngayon ang ikawalumpung kaarawan niya kaya hindi niya maaaring hayaan na lang naguluhin ito ng isang bata. Tumawa naman ang ating bida at sinabihan niya ang family head na sundin lang niya kung ano ang nais niyang gawin at huwag niyang pakinggan ang hiling ng vice president. Mas lalong nagulat si Suzo nang marinig niya ito. Hindi rin niya alam kung ano ang iniisip ni Lasheng. Lumabas ang pawis sa mukha ng Vice President dahil tinutulungan na niya ang ating bida na makatakas ngunit ayaw pa rin itong makinig sa kanya. Kaya nagtaka siya kung masyado na bang kumpiyansa si Lusheng na kaya niyang labanan ng isang thick grandmaster. Lumabas ang aura sa katawan ng family head at tinanong niya ang ating bida kung sigurado ba siya sa desisyon nito na lumaban sa kanya. Itinaas ng ating bida ang kanyang kamay at sinabi niyang sigurado na siya sa nais niya. Nagmungkahi rin siya na sabay na silang umatake upang hindi masayang ang oras niya sa kanila. Dagdag pa niya na nagmamadali siya at wala siyang maraming oras para manatili dito. Nagsaad naman ang Vice President na kung ganoon ay maaari nang atakihin ng family head ang batang ito. Ginamit niya ang kanyang pangalan para maligtas ito sa kapahamakan ngunit mukhang hindi ito nakikita ni Lasheng. Kaya mas maganda kung mabigyan nila ng aral ang batang katulad niya na may mga taong mas malakas pa sa kanya. Sumunod naman dito ang family head at kasabay nito ay inilabas niya ang kanyang malakas na aura. Sinabi rin niya na mukhang oras na para turuan niya ang mga batang henerasyon kung paano maging magalang sa mas matanda sa kanila. Pero hindi naman dito natakot ang ating bida dahil alam niya na mahina lang ang family head para sa kanya. Pero napatigil naman ang lahat nang marinig nila ang pagsaludo ng sundalo na kasama nila sa ating bida. Kaya nagtaka ang mga tao kung kilala ba nito ang ating bida. Nais rin ni nilang malaman kung bakit nagpakita ng paggalang ang sundalo sa kanya. Nagtanong naman ang ating bida sa sundalo kung nagkita na ba silang dalawa. Agad naman na nagpakilala si Lin Jun sa kanya at ipinaliwanag nito na nagkita silang dalawa sa arena sa nakaraang military competition. Isa siya sa mga military general na sinuntok ng ating bida palabas sa arena noon. Napatawa naman ang ating bida dahil naalala na niya ito. Ito ang mga oras na pinagsama ng Chief Admiral ang lahat ng Star General para labanan siya. Ngunit ang hindi lang niya matandaan ay ang mga tao na natalo niya sa kanyang suntok. Nawala naman ang tapang sa mukha ng family head nang marinig niya ang paggalang ng kanyang kaibigan sa ating bida. Kaya tinanong niya ito kung ano ang nangyayari. Ipinaliwanag ni Lin Jun na si Lu Sheng ang brightest star ng kanilang Eastern Military Division, ito ang King of the Generals ng kanilang buong militar. Nandito rin siya ngayon upang samahan ang kanilang Admiral Lo Sheng para sa military exercise ng kanilang militar. Nagkagulo ang mga tao nang marinig nila ang paliwanag ng Star General sa family head, hindi ni nila inaasahan na nandito pala ang pinakamalakas na sundalo ng kanilang bansa. Namangha ang Vice President dahil kalahating taon pa lang nang huli niyang makita ang ating bida ngunit nakarating na ito agad sa ganitong kasikatan sa militar. Ang malala pa ay nasa antas lamang ng Martial Master si Lu noon ngunit ngayon ay nasa peak na ito ng Grandmaster. Kaya kahit siya ay nasabi niya na sobrang bilis ng pagunlad ng lakas nito. Nang hinayang naman ng ating bida dahil nais niya sanang gumawa ng matinding gulo ngunit dahil kilala siya ng mga sundalo dito ay mukhang hindi na niya ito magagawa. Pero sa tingin niya ay maganda na rin ito dahil ayaw rin naman niya patayin ang Chen family nang walang malalim na dahilan. Kaya agad na niyang hinawakan si Suzo at nagsaad siya na aalis na sila dito dahil tapos na ang palabas niya. Agad naman na sumunod dito si Suzo at sa likuran niya ay hinabol siya ng kanyang ina. Hiniling rin ito na bumalik sa kanila si Suzo at kalimutan na nito ang sinabi niya kanina. Nagsaad si Suzo na mukhang tama nga si Lu Sheng na hindi siya gustong kunin ng Chen family dahil anak siya ng kanyang ina, na isyang kunin ng mga ito dahil sa mga tagumpay niya. Kaya sa ngayon ay wala na siyang balak pa na makuha ang pag-ibig ng kanyang ina dahil sapat na sa kanya ang pagmamahal ng kanyang ama. Ngumiti rin si Suzo at kanyang sinabi na talagang mangmang siya dahil muntik na siyang maniwala sa ginawa ng kanyang ina. Tumawa naman ang ating bida at kanyang sinabi na ito ang hinahanap niya na tapang kay Suzo. Tinanong rin siya si Suzo kung ano ang masasabi niya sa ginawa niyang palabas para sa kanya. Sinagot naman ito ni Suzo na sa tingin niya ay si Lu Sheng pa rin ang nakinabang sa palabas na ito. Sigurado rin siya na kinabukasan ay makikilala na siya ng buong lungsod bilang ang batang admiral na gumawa ng malaking gulo sa Chen family. Naglakad naman ang ating bida at nakangiti niyang sinabi na ito mismo ang nais niyang maging resulta sa palabas na ito. Mas lalong nagtaka naman si Suzo nang marinig niya ito kaya tinanong niya ang ating bida kung ano ang ibig niyang sabihin. Sinagot ito ni Tony Lu Sheng na wala lang ito, sa katunayan ay hindi naman siya ganitong tao na magsisimula na lang ng away ng walang dahilan. Siya ay isang mabuting tao na may awa at hindi mayabang, pero sa gabi na ito ay hindi niya sinunod ang pagkatao na ito upang mabigyan niya ng magandang reputasyon si Suzo sa harapan ng Chen family. Hindi naman naniwala dito si Suzo dahil alam niya na may iba pang dahilan si Lu Sheng kaya ginawa niya ito. Kasabay nito ay naglakad na palabas si Suzo. Naging seryoso ang ating bida dahil ginawa niya ang lahat para mapatay ang Demon God na pinadala ng Black Demon Society at pinatay rin niya si Lian So gamit ang kanyang psychic energy. Ginamit rin niya ang kanyang buong bilis para lang makapunta agad sa pagtitipo ng Chen Family para lang maging matibay ang kanyang rason. Subalit hindi pa rin niya maalis ang matinding pangamba sa kanyang isipan. Ngunit dahil tahimik pa rin ang kanyang eternal cells ay ibig sabihin ito na wala itong nararamdaman na panganib para sa kanya, o hindi naman kaya ay masyado lang niya pinapalalim ang lahat ng bagay. Tinawag rin niya si Suzo at tinanong niya ito kung handa na ba siyang gumawa ng bagong gamot para sa mga tao. Agad naman na lumapit sa kanya si Suzo nang walang problema at sinabi nito na handa na siya na gawin ito. Sa kabilang banda, sa loob ng bahay ng family head ay pinasalamatan niya si Lin Jun dahil kung wala siya dito ay tiyak na nawasak na ang kanyang Chen family. Nagmungkahi ang vice president sa kanya na kailangan niyang gamitin ang pagkakataon na ito para maayos niya ang kanyang relasyon kay Suzo dahil close ang babaeng ito kay Lu Sheng. Nagsaad si Lin Jun na kahit siya ay hindi niya inaasahan na makikita niya dito ang kanilang Admiral Lu Sheng, kaya kanina ay wala siyang magawa kundi kumpirmahin lang ang pagkataon nito. Ipinaliwanag rin niya na ayon sa impormasyong nalaman niya sa kanilang mga opisyal ay maraming bagay pa ang nakatago tungkol sa totoong lakas ni Lu Sheng. Pero sa ngayon ay sigurado nila na mas malakas pa si Lu Sheng sa peak ng Grandmaster kahit hindi pa ito isang martial saint. Mayroon rin hakahaka -haka na magiging kasing lakas ni Lu Sheng sa hinaharap ang martial saint na siyang nakasuporta sa vice president. Nagulat naman ang dalawa nang marinig nila ang sinabi ni Lin Jun, hindi rin nila inaasahan na ito pala ang totoong lakas ng batang ito. Naalala rin ng family head na ang Marshal Saint na nakasuporta sa Vice President ay walang iba kundi ang Marshal Saint na si Tan jong Yu. Ang isa sa pinakamalakas na Marshal Saint sa buong mundo. Kaya ibig sabihin nito ay may kakayahan si Lu Sheng na maging Marshal Saint sa hinaharap. Noong una pa lang ay alam na niya na henyo si Lu Sheng ngunit hindi niya inaasahan na mas halimaw pa pala ito. Kasabay nito ay agad na rin nagpaalam si Lin Jun sa kanilang dalawa dahil kailangan pa niyang bumalik sa kanilang kampo. Nabahala naman ang Vice President dahil mas halimaw pa pala si Lu Sheng kaysa sa inakala niya. Kaya kailangan niyang ipaalam ito sa kanyang Marshal Saint. Hinatid na rin ang ating bida si Suzo sa kanyang bahay at ibinigay rin niya ang recipe ng Rank 4 Golden Dragon Elixir para mailabas na nila ito sa market. Pagkatapos nito ay agad na rin bumalik ang ating bida sa kanyang hotel. Naisip rin niya na para manatili ang negosyo ni Suzo sa market ay kailangan nila ng mga bagong mataas na antas ng gamot. Isa pa, nais rin niya na pasalamatan si Suzo dahil sa mga naitulong nito sa kanya. Naalala rin niya na matagal na mula nang makausap niya ang dati niyang kaibigan kaya sa tingin niya ay oras na para kausapin niya ang mga ito. Kaya agad na siyang naglakad ngunit may bigla siyang naalala gawin. Inilabas niya ang laso na nakuha niya mula sa tauhan niya noong nakaraang araw dahil hindi pa niya nasuri ang laso na ito. Ayon din sa pag-check niya sa sistema ay tinatawag na Saint's Poison ang laso na ito. Ito ay isang malakas na laso na may kakayahang mapatay ang isang Martial Saint. Kahit sa hinaharap ay malaki rin ang takot ng mga tao sa laso na ito dahil kaya nitong patayin ang isang rank 10 na Martial Artist. Kaya napaisip siya kung susubukan ba niya ang laso na ito sa kanyang katawan. Kahit ang isang rank 9 Martial Saint ay hindi makakatiis sa laso na ito pero kung makakaya niya ito, hindi ba't masasabi nila na mas malakas pa siya kaysa sa isang Martial Saint? Napaka-curious rin niya ngayon kung paano nakakapatay ang laso na ito sa isang martial saint. Ang katawan ng isang rank 7 ay sapat upang maging immune sa higit sa 70% ng mga lason sa mundo. Kahit inumin man nila ang kahit anong lason ay kaya itong tanggalin ng kanilang katawan. Gamit ang kanyang immunity, cell activity, at rate ng metabolismo na daan-daang beses mas mataas kaysa sa isang ordinaryong tao, ang mga pangkaraniwang lason ay maaaring mawala bago pa man nakapagdulot ng epekto. At kahit na magdulot ito ng epekto, mabilis na mag-aayos ang kanyang katawan. Ang aklatan rin sa kanyang dream space ay nagpapakilala sa lason na ito bilang isang lason mula sa mga nilalang mula sa ibang mundo na nasa itaas ng rank 9, na may kaugnayan sa mas malalim kaysa sa ibabaw ng genetik. Sinasabi rin ng sistema na magdudulot ito ng permanenteng pinsala, Ngunit hindi ito problema para sa kanya dahil mapapalitan ang lahat ng mga cell niya ng mga immortal cell. Itinaas ng ating bida ang kanyang kamay at ginamit niya ang kanyang psychic power para makuha ang isang sampung libong bahagi nito. Kasabay nito ay binago niya ang anyo ng lason para mawala ang lason na hindi niya kailangan. Pero naging seryoso ang ating bida dahil kahit ang kanyang psychic energy ay hindi kayang madetect ang ganitong lason. Kaya hindi na siya nagulat pa na maraming Marshall Saint ang namatay sa lason na ito sa hinaharap. Pagkatapos nito ay agad na rin ininom ng ating bida ang laso nang walang pag-aalinlangan. Pati na ang baso na kasama sa laso ay kinain na rin niya para walang masayang. Nagumpisa na rin ang ating bida na tingnan ang kanyang katawan upang mamonitor niya kung may pagbabago na ba. Isang malakas na aura naman ang biglang naramdaman ng ating bida sa kanyang tiyan dahil sa lason. Nang suriin niya ang kanyang tiyan ay napansin niya na nandoon na ang lason at nagsisimula na itong atakiin ang kanyang mga sel. Mas lalo rin lumakas ang lason sa loob ng katawan ng ating bida matapos nitong makain ang iba sa mga sel na ito. Pero hindi naman sumuko ang mga sel ng ating bida at patuloy ang mga ito sa paglaban sa kanya. Napangiti ang ating bida dahil ang nangyayari pala ay nakikipaglaban ang kanyang mga sel para mavasak ang lason sa katawan niya. Nagresulta ang laban na ito ng malaking pagbabago sa kanyang katawan. Sa ngayon ay mas lalo pang lumakas ang kanyang mga sel at madaling natatalo ng mga ito ang lason. Hindi lamang ito ang nangyayari, kahit ang kanyang eternal cell ay winawasak rin ng lason upang hindi ito tuluyang lumaki sa katawan niya. Kaya nasabi na lang niya na hindi ito magiging madaling laban para sa mga cell niya.